Ginataang kamuting kahoy, guys. Malambot na siya, guys. Lalagyan na lang muna natin ito ng asukal. Maya pa, guys, kasi marami pa yung sabaw, guys. So, medyo meron pang hindi pa malambot yung iba, guys. Yung iba malambot na. So, ilang minuto lang muna, guys, no? So, yan. Pakuluin muna natin siya para lumambot pa. Malagkit siya, guys. Malagkit siya na kamuting kahoy, guys. Sarap niya. Guys, lagyan natin ng asukal, guys. Ating minatamis na kamuting kahoy, guys. So, yan. Parang kulang pa yata, guys. So, yan lang, guys. Happy watching.